Good morning! Ito na naman tayo, Real Talk BBM Sara. Okay, so ang latest news po natin. Asahan nyo guys na mas dadami pa yung pong atake coming from the DDS side papunta dito kay Bongbong Marcos. Kasi po mukhang uh, papalapit na papalapit na yung kanyang uh, pagdeklara. At least po ngayon po ang sinasabi po niya, he is uh, confirming the possibility of a presidential run. So, yun na po kung kumpara posible na. Yun po yung kanya'ng sinasabi po ngayon. Okay? So, uh, sabi po ni Bongbong Marcos sa online forum ng Anvil Business Club, sabi po niya, "I feel that at least it's a possibility. It's certainly part of the plan." So, may plano talaga. The presidency is not taken off the table by any means. So so seryoso, Kung may plano talaga na tumakbo sa pagka-presidente. Of course, pwede siyang maharangan, pwede siyang uh, mapaatras, pero sa, sa ngayon, nagpaplano sila para sa presidency. So according to BBM, uh, he's aiming for the presidency because ito yung importante jana, ah, Many of his supporters prefer him to do that rather than running as Vice President. So yun po ang, uh, yun naman ang parato na sinasabi, <laughs> yun naman ang napapansin ko sa mga comments nyo at nababasa ko at narinig ko sa mga nakakausap kong Marcos Loyalist na hindi sila papayag, na VP ang tatakbuhin nitong si Bongbong Marcos. Ang gusto talaga nila ay eh, presidential, uh, presidential elections 'yung tatahakin nitong si Bongbong. At ang sinasabi ko din naman parate ang tanging tao lang na makakapagpapigil dito kay Bongbong Marcos na tumakbo bilang pangulo ay si Sara Duterte. Siya lang ang pwedeng humarang talaga dito kay Bongbong sa so, totoo lang. Eh kasi eh sabihin mo na makakalaban niya sa pagkapangulo si Isko, si Pacquiao, si Lenny si Ping. O sila ba, kaya ba nilang pigilang tumakbo si Bongbong Marcos? Hindi nila kayang pigilan si Bongbong Marcos, syempre. Di ba? Ano ba ano ba ang, oh, di ba? Wala naman silang kinalaman sa mga ginagawa ni Bongbong. Pero, itong si Sara Duterte na gusto ding tumakbo, siya lang naman ang pwedeng makaharang o makapigil dito kay Bongbong. Na huwag nang patakbuhin. O baka, oh, VP ka na lang muna sa akin. O ganun yung, baka ganun yung sabihin ni Sara dito kay Bongbong para hindi tumakbo. Di ba? Walang chance manalo. 'Di ba? Kasi sabihin mo na kahit na pag tumakbo si Bongbong na pagkapangulo, may makakalaban siya, 'di ba? May chance siyang manalo. pero kung hindi siya tumakbo, zero chance. Anong chance mong manalo kung hindi ka tatakbo, 'di ba? So sabi dito, in fact, if you look at the surveys, I do better in the presidential survey than the vice presidential survey. So that's a common sentiment that many of our supporters want me to run for the presidency. Totoo naman yon, Totoo naman talaga yun. Marami ako nababasa talaga. Ang gusto nila, eh, BBM Sara. Diba? Uh, marami sa kanila, hindi din payag sa Sara BBM. Eh, ba't kayo na naman? O oh, kami naman. So, yun naman ang sinasabi. Diba? And at the same time, at the same time, ah uh, yung BBM Sara, yun talaga ang pinupush. Maraming, mas kay mga ibang malalaking vloggers ng BBM, yun ang gusto nilang mangyari. Yun ang ideal sa kanila. Yun ang, para sa kanila, yun ang mar uh, marriage made in heaven. Not the other way around. Hindi Sara BBM. Pero yun nga, like I always say dito sa channel natin, parang imposible talaga. Imposible ko talaga makita na, na si Sara ay eh bababa sa vice presidential uh, race para dito kay BBM. Hindi ko talaga makita. Kasi nakakasana kay Sara eh. Yung mga supporters ni Sara, yung malalaking tao behind Sara, yung, uh, yung, may mga billboard na nga, and yung mga, yung, yung, nandun eh. Tapos uh, sa survey, mas mataas naman siya kay BBM. So bakit, bakit siya kailangan bumaba para kay BBM? And of course, syempre, may, na, may sariling grupo na din niya si Sarah. Na iwalay pa nga dun sa kanyang ama din na, na mga sumusuporta. ba? Diba? So, so yun, tingnan natin kung paano, paano magiging galaw dito ni BBM. And uh, at least, at least dito, nakikinig siya sa kanyang mga supporters. So, sabi niya, that's the reason why I'm even considering it. The support is there. So, it seems there are people who will help us and support us. These are the elements you have to de determine in order to decide. oh So, yun yung ano. Yun. Tapos ito pa, kinonfirm din niya, kinonfirm din niya na uh, he is in talks with the both factions ng PDP laban. Katulad nung sinabi nung kanyang kapatid na si Senator Aimee. Sabi niya, in truth, we talk to everybody. All of them are my friends anyway. I've worked with them. We've been together. Even the opposing party, we still talk the senator is right. We are talking to the factions and others besides. So, so yun yung ano, it, eh, tama naman yun. Wala namang masama makipag-usap. Diba? Para pakiram, nagpapakiramdaman sila. Sa akin, hindi ko talaga magets bakit may ibang tao na parang nagagalit pag kinakausap. Ano, gusto kaaway na lang lahat. Basta kaaway ng kaaway ng Duterte, kaaway din ng Marcos, ganun ba? Syempre hindi, hindi naman hindi naman lahat eh ano, hindi naman example, yung mga problema, 'Yung mga problema ngayon ng, ng uh, nila Duque ni Pang ni Pangulong Duterte, nila nila Bonggo, 'di ba? Walang kinalaman 'yan kay kay Bongbong Marcos kasi hindi naman nakaupo si Bongbong Marcos sa posisyon, 'di ba? Wala siyang kinalaman, 'di ba? So ibig sabihin ba noon kung kaaway nila, 'di ba? Parang sila Gordon o kaaway kasi si Gordon ginigisa sila. O ibig sabihin ba si Gordon kaaway nung nung mga nung mga nila Duque, nila Senator Bongo, ibig sabihin ba nun, si Bongbong Marcos, dapat kaaway na din si Gordon. So, hindi, naman pwede yung ganun. <laughs> hindi naman, di ba? Pag problema mo, problema mo. Di ba? So, ganun dapat. Hindi naman pwedeng parang hanap-hanap uh, ng kakampi. Eh, hindi, uh, inaaway ako nito, dapat kaaway mo din. Siyempre, may sariling diskarte itong mga Marcos. May sariling kaaway din ang mga Marcos. Di ba? Uh, so, may, may kanya-kanya. Hindi pwedeng kung ano lang yung sabihin nung administration, eh susunod lang si Bongbong. Lalo na, lalo na, na hindi naman siya nakaupo ngayon. Na wala naman siyang pwesto ngayon officially sa gobyerno. So, mali din yung... So, dapat kung gusto niya kausapin lahat, is open. And wala namang masama doon kasi uh, sabi nga niya, magkakaibigan naman sila. Yun ang kasi ang iniisip ng tao, porket nag-aaway-aaway tayo dito sa social media, akala natin in, in sa totoong buhay ay magkakaaway din sila na gusto nilang uh, na sila ay talagang uh, hindi nag-uusap o hindi. Pero hindi eh, magkakaibigan yung mga yan, magkakatrabaho yung mga yan. Uh, yun nga ang maganda kahit uh, opposing yung kanilang pananaw sa gobyerno eh sila ay uh, respect uh, para meron pa ring respeto sa isa't isa. 'Yun ang kulang sa ating mga nanonood lang. <laughs> kung kung itong mga senador eh meron pa ring courtesy at respeto sa isa't isa, dapat tayo may ganun din. So 'yun naman ang sinasabi ko parate. So ayun, yon uh, yun po ang statement coming from BBM. Si Sarah, meron ding sinabi, himayin natin yan sa part 2 ngayon. Nagagawa din ako ng part 2. Tungkol naman doon sa sinabi ni, ni Mayor Sara watch uh, she said naman. No? Oh. So yung, yung itong ito part na to kay Bongbong Marcos, uh, yun, na-cover natin. And uh, dami ko narinig, mukhang tutuloy talaga. So hindi ko talaga maiisip na talagang magkakaharap eh. Na actually na natin to earlier pa lang. Pero mukhang ito na talaga. Mukhang maghihiwalayan. Mag kasi nakita natin yung hiwalayan between Pimentel and the, the Dutertes. E ngayon ba, are we going to see na finally the hiwalayan between the Marcoses and the Dutertes? E kasi parehong mabigat yan. Diba? So, tingnan natin. Siyempre, ayaw ng ayaw ng mga fans nila yan. Kasi siyempre, <laughs> alam naman nila na malakas pag magkasama. Kaso, ang realidad ng politiko, kanya-kanya yan. Kanya-kanyang grupo yan. Minsan, magkatulong tayo. Pero pag uh, at the end of the day, syempre, eh, mer iba yung vision ko. Iba siguro yung vision mo. O, mas gusto kong matuloy, ma gusto kong matupad yung vision ko. So, ganun lang. Yan, lang yung, yan yung real talk dito, guys. Kaya real talk BBM Sara yung... Na, kasi sa, sa, ibang mga vlogs, naitindihan ko naman, hindi nila diretso masabi sa inyo. Kasi syempre, ayaw nilang galitin yung kabilang side. Pero ito, sinasabi ko lang sa inyo ng diretso. So, okay, yun guys, thank you very much po. Tuloy-tuloy lang po ang coverage po natin. See you po sa next video. Bye-bye.